Surat Al-Ghashiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Hal ataka hadithul ghashiyah. Nakarating na ba sa iyo ang balita ng kasindak-sindak na sandali? Wujuhun yawma idhin khashi'ah. Sa araw na yon, may mga tao na ang mukha ay magiging aba. Amilatun nasibah. Sila na gumagawa ng buong pagsisikap sa makamundong buhay sa pagsamba sa mga iba na napapagal sa kabilang buhay. Tasla naran hamiyah. Sila ay magsisipasok sa naglalagablab na apoy. Tusqa min aynin aniyah. Sila ay dudulutan ng inumin mula sa kumukulong batis. Laysa lahum ta'amun illa min dari'. Wala silang anumang pagkain dito maliban sa mapait at matinik na bungang kahoy. La yusminu wa la yughni min ju'. Na hindi makapagbibigay ng kabusugan sa kanila at makapapawi ng gutom. Wujuhun yawma idhin na'imah. Sa araw na ito, may mga tao na ang mukha ay magagalak. Lisa'yiha radiyah. Na sila ay nasisiyahan sa kanilang pinagsikapan sa mundong ito. Fi jannatin 'aliyah. Sa mataas na paraiso. La tasma'u fiha laghiyah. Narito ay hindi nila mapapakinggan ang masamang usapan. Fiha 'aynun jariyah. Narito ay may dumadaloy na batis. Fiha sururun marfu'ah. Narito ay may luklukan ng karangalan ng nakataas. Wa akwabun mawdu'ah. At mga kupitan ng laging laan. Wa namariqu masfufah. At mga diban na nakasalansan. Wa zarabiyyu mabthufah. At mga karpitan na nakalatag. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Hindi ba nila isinaalang-alang ang kamilyo kung paano sila nilikha? Wa ila as-samaa'i kayfa rufi'at. At ang langit kung paano yaon itinaas. Wa ila al-jibali kayfa nusibat. At ang kabundukan kung paano ito nilagyan ng ugat at itinayo ng matatag. Wa ila al-ardi kayfa sutihat. At ang kalupaan kung paano ito inilatag ng malawak. Fadhakkir innama anta mudhakkir. Kaya't paalalahanin mo sila, ikaw ay sa lamang sugon na tagapagpaalaala. Lasta alayhim bimusaytir. Ikaw ay walang kapangyarihan sa kanila na pilitin sila. Illa man tawalla wa kafar. Datapwat sinuman ang tumalikod at hindi sumampalataya kay Allah. Fayu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Si Allah ang magpaparusa sa kanya ng kasakit-sakit na kaparusahan. Inna ilayna iyabahum. Katotohanan sa amin ang kanilang hantungan. Thumma inna alayna hisabahum. At pagkatapos kami ay magsusulit sa kanila.